have another episode for our series Techi.Techi, how to use Videoleap. Hi, it's Nori Harmony. Welcome or welcome back to my channel. Today we have another episode for our series Techi.Techi, how to use Videoleap. I just wanted to tell you this app is free for iPhone users, for iOS users. I don't know if it's available in Androids or Smart, but I find this video editor friendly and helpful. It doesn't have a watermark, so it makes your video professional. Now without further ado, let's start. First, punta tayo sa App Store. I-download natin yung Videoleap. So, ita-type lang natin siya, Videoleap, sa search bar. And then, ayan. Itong Videoleap na ito, I don't know if it's available sa mga Android. Pero maganda talaga siya na video editor. Ito yung ginagamit ko sa pag-edit ko ng mga videos ko. So make sure i-install nyo siya, and if you do, kung meron na kayo dati, open nyo na lang. Next is click plus. Ayan, make sure ko lang na naka-open siya. Click lang natin ang plus sa gitna. Ayan, pili tayo ng video na i-edit natin. Videos na album, and choose lang one. Pag nakapili ka na, open mo na yung video, ito na yung lalabas. So, ang una natin gagawin ay ika-cut natin yung video or split natin siya para alisin natin yung yung mga parts na magpapaboring sa video, like kung wala akong ginagawa or nga ako, ganun. So, ika-crop lang natin siya. Punta tayo sa baba, hanapin natin ang split and click lang natin. And then, i-play natin until sa lugar kung saan natin puputulin yung kasama niya. So, check lang natin palagi. Pwede natin move pala siya. Check natin kung gumagana ba ang natin. Ayan, pinalaksan ko kasi hindi ko siya masyadong marinig pag naka-screen record. Ayan. Hanapin lang natin kung saan siya dapat putulin. And you can click pause. Ayan. Then, punta naman kayo sa split sa baba. Scroll nyo lang pa side. Ayan, split lang ulit natin. Ayan, post, and yung pakinggan natin mabuti, hanapin natin mabuti kung saan natin puputulin. Ayun, click nyo lang yung part na tapos hanapin nyo yung delete sa gilid, sa baba sa pinakagilid, yung delete na button. Ayan, hanapin na naman natin kung saan yung split natin. Medyo maano siya, guys, kailangan ma-effort siya. Kailangan mag-effort talaga para hindi kanya iwan. Charot. Ayun, i-delete na naman natin yung isa. Tapos, split lang. Ganun lang. Sa baba lang, guys. So, i-click nyo muna yung yung video bago nyo makita yung split. Tapos, para pag-move naman ng scene or yung video, mga videos, i-long press nyo lang and tataas na siya at magbibigay siya ng direction kung saan mo siya ilalagay.
ayan. Ayan siya, guys. Move lang ng move, guys. Ayan na yun. And once you're done sa pag-cut, pag-split, pwede nyo na siyang lagyan ng mga text effects. Sa baba lang din ng text effects. But make sure kung maglalagay kayo, lalo na sa pagka-cut, ma-press nyo yung, ma-click nyo yung video mismo. So, click nyo lang yung P para maglagay ng text. Ito ngayon, this time, maglalagay tayo ng another video, yung butterfly ko na intro sa gitna. So, cut natin ito siya, guys. Or split natin siya into 4. Gagawin natin yung crop para iba-ibang iba-ibang sizes yung natin. Para may effect, video effect yung ating video. So, i-zoom lang natin siya para maganda tingnan. Hindi naman siya boring. Ayan, diba? So, kita nyo naman parang meron siyang transition. So, click nyo lang yung T para maglagay ng text. How to use Videoleap. Ayan. Tapos, may mga text effects. Ako, ilalagay ko lang yung shadow. 100% ko siya. Nasa baba lang din siya para mas maklaro lang. Kasi white din yung color na napili ko. Pwede nyo rin i-extend yung kung hanggang saan matatapos yung text. Click nyo lang din yung text, yung color green, and expand nyo na siya or stretch. So, ayan. This time, maglalagay tayo ng mga sound effects. Muna tayo sa mixer. Click natin yan. And pwede nyo rin pala siya i-expand pa yung video para mas makita nyo kung saan magkakat pa kayo or kung saan ilalagay yung mga sound effects. And cut ulit kasi parang talaga siya. Make sure na malinis talaga yung pagkaka-cut nyo, na wala talaga mga dull moments. Pwede nyo pala ma-move yung color red. Ayan. Nilagay na tayo ng effects. Ang una natin ilalagay yun, sound effects na album, punch na tunog. Ayan. And then, next is yan, lagay natin yung sound effects na yehey. Click lang din natin yung album. Hilain lang natin. Video yan siya, guys. Hilain lang natin para hindi siya makita. And pwede rin natin i-adjust yung volume niya. Nasa baba lang din yung sign na speaker. Next naman ay ang green screen na subscribers button. Ayan, click lang natin yan. And then punta tayo sa chroma. And yung circle, i-drag lang natin. Ayan. Para naman sa sound effects or sa background music, doon natin pala sa folder. Gawin lang din siya, sa mixer lang din siya, guys, just like what we did kanina sa punch na sound effect. So, ayan. Make sure lang natin na lahat nalagyan ng music. And, ayan. So, once you're done, you can click export and save. So, sa ganyan case, wait lang until maging 100% siya and it's already okay. Pwede na siya. And that's it. Thank you so much for watching. I hope I could share something to you. If you like this video, please click the like button. Subscribe to this channel. Hit the bell icon and share this to your friends. Thank you so much. Bye!